Komedi ba ang hanap nyo? In 5, 4, 3, 2, 1. Ang bridge, binuo yan dahil magkaibang barangay tayo. Para yan ang tulay sa ating pagmamahalan. Ang hollow blocks, binuo yan para makabuo tayo ng baby. Ng bahay pala. Puti pa kayo. Nakatayo lang kayo dyan, pero nahanap nyo yung isa't isa. Ako, palaging palaboy-laboy. Wala talaga akong mahanap na para sa akin. Para sa future ko. Ang akong uyab kaniadto. Grabe, gugmaan kayo ko niya. Bisag baho siyag ilok. Bisag baho siyag bakba. Pero wala na ko ginamay. Siya ang nasa akong kasing-kasing. Pero ang ending, ako ra gihapon iyang gibiyaan. Og gipasakitan. Ngano ka no? Imo nang gihatag ang tanan. Tanan nga iyang gipangayo sa imuha. Pero wala gyapon kay bili niya. Ang gugma, mura na og padlak og yawe. Kita ka ne? Hugot kaayo. Hugot ka imong gugma diha niya. Karon, kung nasasakal ka na at gusto mo nang kumawala sa kanya, simple lang. Oh, tingnan nyo. Pwede ka namang bumitaw. Ita sa dimo eh. Grabe bug ka. Wala pa tayo uyab. Wala pa yung higugman nato. Ikaw pod. Imo po kung itiga ang problema. Kung saan nanti ka pagsakay unya. Nga na flat man ka. Ibalo na ba ka nga wa tayo kwarta. Saan di ka? Puguson di ka nag-uli. Shout out sa mga interesado diha. Kato mga interesado diha, shout out. Interesado mo na ko? Paaka ko. Ayaw mo na magka-jowa? Ganito lang, simple lang gagawin mo. Ayaw ko nang magka-jowa. Bakla na yung akin. Ang red horse, simpleng ginawa para sa mga walang jowa. Guys, pasensya na kayo ha. Pasensya na kayo na magkahalo yung mga pananalita ko. May Tagalog, may Bisaya. Pilipino kasi tayo eh. We protect each other.